Um, good morning everyone. Ito sa makita niyo sa camera, ito yung illustration na ginagawa natin sa nung ano last Friday. So, by the way guys, bago po natin um sisimulan yung letting go tagline at wearing anchor, so ipapakilala ko muna yung mga parts na gagamitin natin during operation. So, first, ito yung windlass. So, camera, if uh, ano So, ito yung windlass. Windlass na ginagamit natin. So, ito yung mooring line. Mooring anchor. Ay, mooring line para sa anchor. So, may, may ano din tayo. Tagline. Ito yung tagline. Color white. Color white. At saka, ito yung messenger rope. Messenger rope. So, sa makikita natin, assuming lang ito guys ha, ito yung tagboat na maghihila sa barko natin dito maghihila. So, bago po natin i-explain, explain ko muna yung paano mag-letting go tagline. Ayan guys, bago pa tayo pupunta sa Wheeling Angkor, uunahin muna natin yung letting go tagline. So, let's go. Bago po tayo mag-operate ng tagline Letting Go Tagline operation, so kailangan muna natin iano. Kailangan muna dapat maghanda ng reassessment para malaman mo kung saan yung delikadong pesto. At kailangan, you have a communication this boat, this tagline boat, para malaman mo na kung anong nangyari nandito para para hilahin na ba nila or malaman, malaman mo na ano na ang ginagawa nila para maiwasan yung pagputol ng lubid pa, o disgrasya o snackback zone. next procedure natin. So, sa makikita nyo, ito yung messenger rope. So, So, idadaan na natin yung messenger rope sa warping rulers. Yan. Sa so, makita nyo, nalikadaan yan. So, kailangan para ma tight, para maluluwag na to, kailangan ipahila naman natin. Ihila natin yan. Hila o so, nakapulupot na yan sa windlass. So, after doing that, may assign si shipmate na ano, tao dito, nakakronya, para mag, mag operate mag-operation ng ano stopper para para safety para maiwasan yung yung snap zone so ganito mag-iikot ng snap stopper so since na guys uh, ito yung ito lang yung gamit na available sa bahay so ganyan sa baba okay Ah. Niyan. So, stop na 'yan. Oops. So, i-stop na 'yan ng So, pagkatapos mo mag maggawa ng operation para para mapa-stop 'to, kailangan kailangan alis ka na niyan para maiwasan yung snapag zone para iwas sa disgrasya para safety yung ano mo yung kakalagyan mo so, sa makita nyo kanina sinabi ko na hinihila na to ng ano ng wind blast. so maluwag na to maluwag na so may isang tao dyan na i-assign para magtanggal ng may isa ma-assign si chief chipmate para itanggal niya yung ay na naka ano sa bits. So, yan. Dapat kung magtanggal ka, kailangan wag mong wag ka kailangan nasa gilid lang yung kamay mo para di maipit yung kamay mo pag ito yung na pag nahila na pag yung tagboat yung tagboat hihilahin na ninyong tag tagline so para iwas lang sa disgrasya guys so dito sa gilid So, tatanggalin na natin yung I. Tanggal na. <laughs> so, natanggal na yung I. <clears throat> di na yan ma, ano, ma, di na yan, di na yan, di na yan mata, ma, mahihila ng boat kasi, yung tagbot. kasi, may nilagay na tayo na, ano, um, stopper. So, pagkatapos natin, kailangan, ano, kailangan yung messenger rope, i, to turn natin ng 3 to 5 turns. 1 2 3 Hoy. Five. So, yan, na turn na. So, may naka-assign dito na may naka-assign in assign nit chipmate na magtatanggal ng ano ng stopper. So, tanggalin na 'yung natin 'yung stopper. Hindi 'yun tumatanggal. Tanggalin na natin. So, tatanggalin na natin. So, natanggal na yan. So, natanggal na yung stopper. Pusibling, pusibling, di na yan, di na yan maaano. Di na yan, di na yan pipitik. Kasi, sa, sa tagbot natin, kung possible, hihilahin na yan. Medyo, move forward siya konti. Para, di ko na, para, wala na, para, para maiwasan mo yung isla pod zone dahil sa pag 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 turn ng ano ng messenger loop sa sa beach natin para maiwasan yung disgrasya so so pagkatapos pag sabihan mo yung sabi kailangan may kunta ka sa sa boat natin na anong gagawin natin hihi oh, -hi. ready na ka, ready ka ba na ano na maghilahin na banila or something na para para makontak mo para para iwas sa disgrasya kailangan sabi ko kanina kailangan may radio ka para para yung communication niyo para yung communication niyo palaging konekta so so kailangan quick ka dito quick so nag ikaw yung tao na inaasahan ng shipmate dito kailangan quick ka kailangan kailangan paghihila-hihila. Kailangan paghihilahin niya. Paghihilain niya. Kailangan babad ka ng bilis. Pabilisan ng kamay. Bilis para para di ka ma, ma ano mahila. Mahila kasama yung tagline o oh, messenger rope. So, hilahila hila lang. Hilahila. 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 So, hinihila na ng hinihila na yung tagboat yung yung tagline ni hilahilan niya. So, hilahilan niya, ikaw, dahan-dahan mong bibitawan, loo-loo-luwagan. dahan-dahan mo, every one meter. So, so ano yan, yan. So, hinihila nito ng tagboat. Hinihila niya. Hinihila niya. So, pag one meter na, kailangan, kailangan mong bitawan yung messenger para iwas sa disgrasya para di ka madala para di ka madala di para di ka kasali mahila ng ano tagboat para iwas disgrasya yun yung dahilan yung yung dahilan yung, mga, yung ibang yung ibang crew na ito yung mga usually ito yung ito yung dahilan na nakatigil sila ng pag-trabaho dahil sa disgrasya na ito yung mga operation ng mooring line so So, bitawan, muna, bitawan. Pag bitaw mo na, pag bitawan. Pagbitaw mo, pagbitaw mo, yung tagbot, yung tagbot, hihilahin nila, hihilahin nila yung may warping rulers din, may warping, wi, ma, wa, may, may windlass din sila sa dito, windlass, para maghila ng tagline, tagline, so, nihilahilan nila, api, pag, yung, yung bits nila, nak, yung, yung I, sorry, yung I, kailangan nakapunta na siya dito, yung na, na, na nasa, nasa tagboat na siya. Then, yung, yung windlass sila, hihilahin na niya yung, ano, yung messenger rope. So, hinihila na niya. So, ito. So, nakarating na yung tagline nila at saka messenger rope. So, So, that's it. Yun ang yung pag go ng tagline. Good morning guys. So, sa so makikita nyo sa sa kamera niyan. So, papunta na tayo sa second scenario. So, by the way, sa gagamitin natin yung second scenario natin na inasaya ng assessor. So, ang inasaya ng assessor sa akin ay ang ah, wheeling anchor. So, mga ipakilala ko muna yung mga equipment na gamitin natin sa pagwit ng angkor, sa pagbaba ng angkor o sa paghila ng itaas. So, ito yung ginagamit para mapahila. So, ito yung machinery na ay machine na hihila ng angkor patungo pababa, magbaba ng angkor o patungo pataas. So, ito yung windlass. So, ito naman yung kadena na nakapulupot naka, ano, sa machine. So, sa makikita natin, sa makita natin. So, bago po natin ibaba yung anchor, kailangan muna natin i-inspect natin yung parte ng windlass. So, ano ba ng ano ba yung baka may sira dyan o inspect natin para maiwasan natin yung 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 risk sa sa crew Ma risk ng risk para iwasan o para maiwasan natin yung disgrasya na mat ma, ano natin, ma, ma ano, anong tawag doon? Mag, gaganap u so, sa makikita natin sa video natin, ang ginagamit ko yung anchor ay yung stackless, kasi wala naman siyang stack dito, yung may bilog. So, so, ibaba na natin yung anchor, ibaba na natin. So, ibaba na natin na So, ibaba na natin. So, kailangan, bago, kailangan kung nakababa, pa daloy na siya sa tubig, kailangan yung chipmate mag-observe na kung ano na yung lagay ng angkor para ma-report niya yung niya yung ano na yung sitwasyon ng angkor. So, sa makita natin, baba na niya, so, na ano na niya, na baka na siya sa tubig. So, may mga may mga reporting sa pagbaba ng anchor. Na ano bang position ni niya? Kasi importante ito na report para alam ng kapitan kung saan na yung direksyon ng chain chain niya. So for example, na so for example, sa harap or nag station siya, siya or nasa 6 o'clock position. So, nasa 6 o'clock position, kailangan di, nasa dito, na nasa nasa back ng barko. So, pagkatapos, kailangan may technique. May mga technique na ginagamit ng mga seaman. So, ang tawag nito ay, ano, mga uklap, mga format, uklap format. So, for example, kung, kung nasa one uklap tayo, nasa one uklap, ang barko, ang chain natin, na nat, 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 nasa gilid. So, pag 2 o'clock naman tayo, pag 2 o'clock naman tayo, nandito, yung chain. Yung chain. Pag 3 o'clock naman tayo, nasa, na, nandito, nasa, nasa left. Then, pag 4 o'clock, nandito na. Pag after 6 o'clock, sabi ko kanina, nas, nasa back, nasa bar, maaring, makakadisgrasya natin. So, may mga, ano din tayo, mga, mga, mga short stay, mga medium stay, mga long stay, o yan. So, yung short stay, yung short stay, dito, short stay lang ito. So, yung, may medium stay rin tayo, medium stay, ganito, pero may long stay din tayo, long stay, ganito. Yung chain natin nasa, long na siya nasa forward din sa barko natin. So i-combine natin sa format and stay. So ito yung ano 12 o'clock long stay. Ito naman yung 1 o'clock long stay. Ito naman yung walang o'clock. So wala o'clock. So ang tawag nito change stay lang o up and down zero. Sa sabi sabi ng sir natin ano zero lang to zero. Naka-stay lang siya, walang walang ano, walang walang curve, walang walang ano, naka-stay lang siya. Steady lang, steady. So So sa mga safety naman na ano iba, na mababanggit ko kung kunting kalaman lang. So mga sa market sa mga safety naman na mag-operate ka ng ano, na posibleng baka disgrasya ng pag-waiting anchor. So mga iba sa sa akin kalaman sa research sa YouTube, sa research ko sa YouTube channel ng mga seafarer. So, may iba dyan na nagbaba na sila ng anchor. Sili, so, nagbaba na sila, nagbaba. Nagbaba na. Ibaba na natin sa so assuming, na natin yung anchor. Baba na. May iba na yung windlass nila, yung windlass nila, nawala ng break, nawawala ng break, at yung dahilan na na may iba dyan na aapoy o mag-overheat o sasabog. May, may, iba dyan, may iba rin na masasabugan ng ano o matalsika ng mga kadina o magputol ng kadina. Maaring makadisgrasya. Kailangan kailangan always wearing ng mga ano protect, protect sa protect sa katawan natin always wearing sa helmet, goggles, saka boots sa mga mga pang operation na ano mga gamit para may, para intis lang na para di para may maprotekta naman sa sa body mo para di pag maano ka ma patatalsikan ka ng ano kadina ba or something na mga bagay na matulis na bagay di masyadong damage yung mat, matatanggap mo so so ayan na natapos na natin yung waiting anchor so salamat sa pagpanood.